Paminawa akong giingon. Pag buyon ko ito, ang tubag. Pag ito naman, mali. O, ito. Ito. Si tali. Tama ka, mali. Tali. Bungol ko yun, bungol pa. Paminawa akong giingon. Again, paminawa akong giingon. Pag muingon gali ko, ito ang sagot tama. Pag muingon gali ko, ito naman ang sagot mali. Again, ito. Tama. Ito. Tama. Lagi ko madunggal na tali. Ito. Tama. Ito. Tama. Just do. Ito naman. Mali. Ito naman. Mali. Ito. Tama. Ito. Tama. Ito. Tama. Very good. Alright? Kasi iba yung ginagawa sa sinasabi. Tama? You should have learned how to listen to your client so that you will know how to counteract well.